reklamo, makaregister eh. Bili na po kayo. Wala mo. Hindi ba ba yung tatapos? Panik si kamiya mo, niya magduko yung bago. Sinuli tayo kayo balik. May pangibon din siya. Makanong ka rin din ko. Lalang mo. Parang mari, dumurot siya kitang platform ng mari. Base na nasulit. Yung kulay na pulang pantali sa mga bulaklak. Oh. Ilabas mo, ha? May makukuha ko mamaya. Oh, nandito pa kami sa flower Balik ang market. garden ng Philippines yung Okay. Comment ka. Ay, di siya. 1.5. Last price mo na. Last price mo na talaga. Nagpinsan na lang yan, di ba? Isang box po siya. Laway mo na yung butas. Talbong tayo, 135. Ikuan na mo lang na ano. Kapag binabad dyan, gaganyan din. Yun lang. Makalumak pa ng 100. 100 dyan na like. Last price. Ilan po mada? Padurot tayo ng dito. Ating 1.20 makapalo. Nakalong price. Kung saan sinalihan ka niya, kung nakakapal ka niya, 400 lang. Antorium. Sorry. Gawin mo na yan. Alright, ha? Meron po kayo nakakapal sa hindi sa oil. Ano ma, 400 o 5,000. Hindi ka nakabila kayo. Pagkata yata eh. Beta po ma'am, mas marami ka po. Assorted na rin siya nga, baka gusto mo. Ito mga bago to. Jobs, binigay ko ng 130, no? Tama mo, 130. Last price man. Hindi ka kapal ko.
Yan ang price mo rin. Sobi. Oh. Yan eh. 130 lang, sir. Bago din nakapangabit. Hello. Good afternoon po. Si Liani po, nagbabalik. Nandito po tayo sa SM Pampanga. Nagugutom na po kami. Mag-lunch muna tayo. Samahin po kami. Pero masukling galing kayo mo. Yung bayad na yan. Naka-live po kami sa lunch namin. Pre, sabi, video mo namin yung tapos may singer. Ito, nagpa-vlog siya. Tignan mo. Gawa ka kaya ng Hello everyone! We're here waiting. Look at the funny salad. We're gonna eat the other food. Dami. Kaya banda yan eh. Kaya banda yan. Kaya banda. Pakai ni slide me kan. Kanya malam muna yung GoPro. Slide me kan. Call me tomorrow when you go to the store. But I don't think you're gonna have problem. All you have to do, go on the self. Okay? Yung magkano kaya ko? Just let me know. Okay? Just get me supplement, vitamin E. Okay? Okay, sir. Okay, love you. Bye-bye. Bakit? Isa lang. Kanya may kaya container kaya na. Kaya may nakakan eh. Ay auntie. Ano natin?
Mamaya iba yung cheers. Mama ko yung kahit to. Sarah. Okay, bilar na. Ang ganda mo Dubai. Ang ganda tatapay. Yes, yes, benita ka